Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. May Pabingi, Pampanga, magandang gabi, Central Luzon. Ako si Jody Dizon Mercado at oras na para sa mga may init na balitang Central Luzon ngayong Martes, October 7. Ikalawang batch ng mga investor ni Board Member Steven Lim nagsampa ng kaso sa San Fernando Prosecutor's Office. Visa consultancy firm ipinasara ng DMW dahil sa umano'y illegal recruitment. Siyam na mangisdang 3 araw ng stranded na sagip ng PCG sa Bataan. Liwanag at kulay ng Paru San Fernando, tampok sa Expo 2025 Osaka. At silipin ng Chevrolet Captiva, your stylish SUV companion. Nagsampa ng reklamo laban kay Pampanga 3rd District Board Member Steven Lim ang 25 kataong nitong hapon ng Lunes, October 6. Bit-bit ang mga kahong-kahong ebidensya at mga sinumpaang salaysay na nagsasaad ng umano'y panlilinlang sa investment scheme na inalok ng opisyal. Tinungo ng mga complainant ang City Prosecutor's Office ng San Fernando. Ayon sa kanila, na ikalawang batch na ng nagdemanda kay Lim, ginamit umano ng vlogger turned board member ang social media upang makahikayat ng mga mamumuhunan sa iba't ibang negosyo tulad ng restaurant, construction company at manufacturing ng sapatos. Sa naunang panayam ni Lim sa CLTV 36 News, sinabi niyang nalugi lamang siya kaya't hindi niya agad nabayaran ang kanyang mga investor. Giit pa ng opisyal, handa siyang magbayad ng paunti-unti sa mga pinagkakautangan. Gayunman, kasong large-scale swindling o estafa ang isinampa laban sa kanya ng mga biktima. Ayon sa ilan sa kanila, scam scheme umano ang nangyari dahil sa pare-parehong paraan ng panghihikayat kabilang ang mga alok ng interes na too good to be true. Ipinasara ng Department of Migrant Workers o DMW Region 3 ang tanggapan ng isang kumpanyang nag-aalok ng visa consultancy sa City of San Fernando. Napag-alaman kasi na nag-aalok din ito ng trabaho sa ibayong dagat kahit wala naman sa kanilang permit ang pagbibigay ng nasabing serbisyo. Magbabalita si Paulo G. Santos. Umaga nitong Martes, October 7, isinilbi ng Department of Migrant Workers o DMW Region 3, katuwang ang City Government of San Fernando, ang closure order sa opisina ng GST International Education and Visa Consultancy sa isang mall sa Barangay Maimpis sa kabisera ng Pampanga. Sa unang pagpasok ng mga tauhan ng DMW, walang makikitang problema sa operasyon ng Visa Consultancy Agency. Makikita pa nga ang ilang kumpletong dokumento tulad ng BIR registration, local business permit at iba pang lisensya na maayos na nakadisplay sa opisina. Ngunit sa mas malalim na investigasyon, lumitaw na lampas sa visa assistance ang operasyon ng kumpanya. Meron po kaming pinapasok parang posure mga clients to see kung talagang meron po nangyayaring illegal recruitment. As of now po, yun po ang naging findings namin, meron kinoconduct na illegal recruitment. So that's why po, possible illegal recruitment. So that's why po, we did disclosure. Ayon kay Director Sevilla, natukoy ng DMW na ang kumpanya ay lumalampas sa tungkulin ng visa consultancy matapos na matuklasan na ito ay nag-aalok ng trabaho abroad. Mapapanood pa nga ang mga promotional videos at testimonial sa social media, ipinapakita ang mga alok na trabaho sa Europe at Canada, kabilang ang mga posisyong agriculture worker. Mo ba magtrabaho sa dairy farming pero wala kang experience? May paraan kami dyan. Pwede po kayo mag-aral sa New Zealand. May 2 kaming program para dito. Una, ang certificate. Yun naman po ang trabaho nila, talaga mag-a-assist sa pagkukuha ng visa but not to offer job. Kasi hindi po yan kasama sa kanilang lisensya. Ayon sa Republic Act No. 8042 o Migrant Workers and Overseas Filipino Act of 1995 na pinalakas pa ng RA 10022, tanging ang mga lisensyadong recruitment agencies lamang ang pinapayagan ng DMW na mag-recruit, mag-place o mag-deploy ng overseas workers.
Kapag ang isang visa consultancy ay napatunayang nagre-recruit ng walang lisensya, maaari itong sampahan ng kasong illegal recruitment sa ilalim ng Article 13B ng Labor Code na may parusang life imprisonment at hanggang 2 milyong pisong multa. Tumanggi namang magbigay ng pahayag ang mga empleyado ng naturang opisina. Ayon sa DMW, posibleng mga biktima rin ang ilang mga manggagawang ito dahil karamihan sa recruitment transaction ay nangyayari online. Dagdag ni Direktor Sevilla, mahalaga ang papel ng mga lokal na pamahalaan sa pagpapatupad ng batas, lalo't kamakailan ay lumagda ang mga lokal na pamahalaan sa Pampanga sa isang Memorandum of Agreement upang paigtingin ang kampanya kontra illegal recruitment at human trafficking. Meron po kaming pinapasok parang for sure mga clients to see kung talagang meron po nangyayaring illegal recruitment. As of now po, yun po ang naging findings namin, meron kinoconduct na illegal recruitment. So that's why po, possible illegal recruitment. So that's why po, we did disclosure. Sa mas malawak na konteksto, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang nagsabing mahalaga ang koordinasyon ng DMW, TESDA, DOLE at mga lokal na pamahalaan sa pagpigil sa human trafficking at illegal recruitment, lalo na sa mga probinsyang pinagmumulan ng maraming OFW. National government laban sa illegal recruitment at sa human trafficking. Ako, inaasahan ko na magiging maganda ang resulta ng kolaborasyong nito. Para sa mga ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan na nandito ngayon, gawin nating normal ang mabilis, maayos at makataong serbisyo. Batay sa pinakahuling datos ng Philippine Statistics Authority noong taong 2023, tinatayang nasa 2.16 na milyon ang mga overseas Filipino workers sa bansa, kung saan 15.2% o humigit kumulang nasa 328,000 ay mula naman sa Region 3 o Central Luzon. Ang rehiyon din ay isa sa mga pinakamaraming kaso ng human trafficking at illegal recruitment na tinutugunan ngayon ng DMW at mga lokal na pamahalaan. Paulo G. Santos, CLTV News. Kailangan maging pangunahing tagapagbantay ang mga lokal na opisyal sa pagpapatupad ng infrastructure project sa bansa. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., anya nag-uugat ang mga maanumalyang proyekto sa limitadong partisipasyon ng local chief executives sa implementasyon ng mga ito. Dahil dito, ipinahayag ni PBBM na panahon na upang ibigay sa mga lokal na pamahalaan ang mas malaking papel sa mga proyekto o kung hindi naman ay tiyaking may clearance at pag-aproba muna mula sa mga LGU bago ito ipatupad. Pa mo sa public works, magkano? Pagawa mo by administration, magkano? Gaano katagal? Walang problema sa procurement, walang problema sa yung right of way na ayos ninyo. Mas mabilis, mas maganda. At ulit, hindi pwedeng makipaglokohan ang local executive. Dahil pupuntahan kayo, alam niyo naman, pupuntahan kayo sa bahay ng mga matanda, pakagalit. Ay, ako, governor ako, ginagawa sa akin yun eh. Pinupuntahan ako sa bahay, pinapagalitan ako ng mga ante ko. Anong ginagawa mo rito? Hindi maganda yan. Tapos ayusin mo yan. But that's yan ang buhay ng local government. Kagaya ng sabi ko, although mahirap matrabaho ang local government, malaki naman ang satisfaction na pag nakita natin yung ating nagawa, nagbago yung buhay ng isang pamilya, nagbago ng buhay ng isang barangay. Yun na lang that is the best reward that we can hope for. And one of the things that I noticed sa pagpunta ko sa pag-inspeksyon, nagulat nga ako, pag-inspeksyon sa mga, eto na nga, yung mga flood control project. Kausap ko, hindi ko kinakausap masyado yung mga national official, yung mga DPWH, yung mga kontratista, hindi ko sila kinakausap. Lagi kong kinakausap yung barangay chairman. Tinatanong ko sa barangay chairman, kailan nag-start tong project to? Sinong gumawa? Kailan natapos? Siyempre, silang nakakaalam. Dahil araw-araw nilang pinupuntahan yun. Araw-araw nila, dinadaanan nila yung project o yung walang project. So, nagulat lang ako. Nung kausap ko yung isang chairman sa Bulacan, sabi niya, sir, wala nang approval, wala nang acceptance ngayon. Nagulat ako dahil ng governor ako, hindi namin tatanggapin ang project kung hindi accepted ng local government.
Ngunit in the past, I don't know, last administration, tinanggal na yon. Kaya sabi ko, anong ginagawa? Basta darating sila dito. Sabi, may project sila. Hindi nakikipag-usap sa amin, hindi walang koordinasyon sa amin. Basta pupunta sila rito, gagawa sila ng gagawin nila, tapos aalis na lang, tapos na. Tapos makikita mo na lang, ang report sa Public Works, ang report sa amin, completed, bayad na. Alam na yun, nakangiti yung mga iba sa inyo, alam ninyo ito. Kaya binabalik ngayon natin, huwag kayong magpalampas ng project na hindi ninyo ina-accept. Puntahan ninyo yung city engineer ninyo, papuntahin ninyo. Yung municipal engineer ninyo, papuntahin ninyo. Kayo mismo, mag-inspeksyon kayo bago nyo pipirmahan yung acceptance. Umangat sa 1.7% ang inflation rate batay sa datos ng Philippine Statistics Authority. Nag-ugat ito sa price hike ng pagkain at mga produktong petrolyo. Narito ang report. Sumirit sa 1.7% ang inflation rate nitong nakalipas sa Setyembre mula sa dating 1.5% noong Agosto batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA nitong Martes, October 7. Ito na ang ikalawang sunod na buwan na may pagtaas sa inflation. Gayunpaman, nananatili pa rin sa 1.7% ang average para sa 2025. Mababa pa rin ito kaysa target ng gobyerno na 2 hanggang 4%. Isa sa mga dahilan ng pagsirit ay ang transport sector na naitala sa 1% sa Setyembre, bunga ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo mula sa negative 0.3% noong Agosto. Kasama ring nakaapekto ang pagtaas ng presyo ng pagkain at non-alcoholic beverages, lalo na sa gulay at bigas. Matatandang nagpatupad ang rice import ban ng pamahalaan na pinalawig hanggang katapusan ng taon. Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na layon nitong protektahan ang kita ng mga magsasaka sa gitna ng harvest season kasabay ng pagtatiyak na may sapat na supply ng bigas. Samantala, iginiit ni Department of Economy, Planning and Development Secretary Arsenio Balisacan sa isang press con itong Lunes, October 6, na abot pa rin ang pamahalaan ng target inflation rate sa kabila ng pagtaas nitong Setyembre. Sa forecast naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP, inaasahang nasa pagitan ng 1.5% hanggang 2.3% ang inflation rate nitong Setyembre. Ibig sabihin, pasok pa rin ito at tugma sa aktual na datos ng PSA. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ligtas na nasagip ng Philippine Coast Guard itong linggo, October 5, ang 9 na mangisdang 3 araw ng stranded sa karagatan ng Bataan matapos masiraan ng makina ang sinasakyan nilang bangka. Ayon sa ulat, namataan ng BRP Cape San Agustin ng PCG ang distress signal ng fishing vessel Seriaco 1 bandang 3:20 p.m. Agad namang responde ang mga tauhan ng PCG at ligtas na nailipat sa kanilang barko ang 9 na mangisda na pawang taga Mariveles, Bataan. Sinuri ng Coast Guard Medical at Nursing Service ang kalagayan ng mga mangisda. 7 miyembro ang nasa maayos na kondisyon habang 2 ang binigyan ng paunang lunas dahil sa minor injuries. Matapos ang operasyon, hinila ng BRP Cape San Agustin ang nasirang FB Seriaco 1 pabalik sa Mariveles bago ito itinurn over sa FB Jasmine Rose para ipagpatuloy ang paghila papuntang Barangay Sisiman. Batay sa investigasyon, galing sa pangisda sa Bajo de Masinloc ang grupo at pauwi na sana noong October 2 nang masiraan ng makina dahilan upang ma-stranded sila sa dagat sa loob ng 3 araw bago tuluyang masagip ng PCG. Inihayag ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRMC na 105,389,280 pesos na halaga ng pinsala sa agrikultura ang naitala sa pananalasa ng bagyong Paulo. Sa situational report na inilabas ng ahensya nitong Martes, October 7, naitala sa Cordillera Administrative Region o CAR
ang nasira sa sektor kung saan naapektuhan ng 3,888 magsasaka at mangisda. Umabot sa 4,017.73 hectares ang nasirang sakahan at 141.63 hectares ang natukoy na totally damaged with no chance of recovery. Nasa 3,876.04 hectares naman ang partially damaged, habang pumalo sa 7,782.78 metric tons ang nasirang mga pananim. Samantala, umabot sa 95,163 families o 315,281 na individual ang naapektuhan ng Bagyong Paulo mula Ilocos Region, Cagayan Valley, Car, Central Luzon at Calabarzon. Nanatili naman sa 30 evacuation centers ang 388 families at nasa 1,921 na pamilya ang nagtungo sa ibang lugar para may pansamantalang matutuluyan. Isang batas na naglalayong mapatatag ang sektor ng agrikultura at mapangalagaan ang kalusugan ng mga alagang hayop ang isinusulong ngayon sa House of Representatives. Kung ano yan, alamin sa report ni Raymond Tasoy. Upang mapigil ang pagkalat ng mga sakit sa hayop gaya ng African Swine Fever o ASF, inihain ni Abralon District Representative Joseph Santo Niño Bernos at asawang si Solid North Party List Representative Ching Bernos ang House Bill 5059 o ang Animal Medical Center Bill. Layo ng panukala na magtayo ng veterinary clinic sa bawat lokal na pamahalaan upang mabigyan ng sapat na access sa health services ang mga alagang hayop at mga livestock na mga magsasaka. Nakasaad sa panukala na ang mga klinika ay mag-aalok ng consultation, bakuna laban sa rabies at iba pang karaniwang sakit gaya ng deworming at minor surgical procedures. Magsisilbi rin ang mga ito bilang sentro ng disease monitoring, outbreak response at pagtuturo sa responsableng pag-aalaga ng hayop. Ayon kay Bernos, nabuo ang panukala dahil sa matagal ng problema ng ASF sa kanilang lalawigan at iba pang bahagi ng bansa. Naniniwala siya na makatutulong ang pagkakaroon ng maayos na veterinary clinic sa bawat bayan upang maiwasan ang pagkalugi ng mga magsasaka at maprotektahan ang kanilang kabuhayan. Dagdag pa ni Ching Bernos, makatutulong din ang pagtatayo ng mga public veterinary clinic sa pagpapanatili ng balansing komunidad dahil ang pangangalaga sa mga hayop ay kaakibat ng pangangalaga sa kapakanan ng tao. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Nagdala ng karangalan sa Central Luzon ang Tarlac Agricultural University matapos tanghaling third best film ang kanilang pelikula sa prestihiyosong DAR Pelikula Agrario 2025. Isang patimpalak na kumikilala sa mga kwentong sumasalamin sa buhay at pakikibaka ng mga magsasaka sa bansa. Narito ang report ni Rainiel Atugay. Isang panibagong tagumpay ang ipinagdiwang ng Tarlac Agricultural University nang kilalanin ng pelikulang Rangay ng kanilang RST Productions bilang third best film sa Agrarian Reform Beneficiaries Organization o ARBO category ng DAR Pelikula Agrario 2025. Ginanap ang awarding nitong Lunes, October 6 sa Novotel Manila, Araneta Center, Quezon City. Ang Pelikula Agrario ay taunang patimpalak ng Department of Agrarian Reform o DAR na sumisentro sa mga pelikulang sumasailalim sa pakikibaka, pagtutulungan at tagumpay ng mga agrarian reform beneficiaries sa buong bansa. Ang pelikulang Rangay ay isang kwento ng resilience at transformation sa loob ng isang komunidad kung saan itinampok ang karakter ni Iyang. Isang batang saksi sa laban ng mga magsasaka para sa kanilang karapatan laban sa pang-aapi. Bilang pagkilala, nakatanggap ang grupo ng tropeyo at 20,000 pesos na cash prize, certificates at parangal na Best Poster Award na pumukaw sa damdamin ng mga hurado dahil sa malikhaing disenyo at malakas na visual impact nito. Bagamat nominado sa lahat ng 11 kategorya, kabilang ang 5 minor at 6 na major awards, inamin ng mga direktor ng RST Productions na hindi nila inaasahan ang pagkapanalo, kaya't itinuturing nila itong isang malaking sorpresa at inspirasyon. Kaugnay nito,
buong pagmamalaking inanunsyo ng TAU official Facebook page na nagsilbing milestone ang tagumpay na ito para sa kanilang universidad sa larangan ng socially relevant filmmaking at patunay na ang mga kabataang Tarlakenyo ay hindi lang mahusay sa teknikal na aspeto ng pelikula, kundi may malalim ding pag-unawa sa buhay ng mga magsasaka at reforma sa lupa. Riniela Tugay, CLTV 36 News. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Muling nagdingning ang gawang Fernandino sa pandaigdigang entablado matapos itampok sa Expo 2025 ang mga higanting parol ng San Fernando sa loob ng Philippine Pavilion. Sagisag ito ng sining, kultura at pagkamalikhain ng mga Kapampangan. Naritong report ni Ashley Punzalan. The city's best gift to the world. Ganito inilarawan ng City of San Fernando LGU ang natatanging ganda ng mga parul o lantern na produkto ng syudad. Kabilang ang makulay na kulturang na ito sa Expo 2025 na itinaos sa Osaka, Kansai, Japan mula April 13 hanggang October 13. Bahagi ito ng World Expo na ginaganap kada 5 taon at dinarayo ng iba't ibang lahi sa anumang panig ng mundo. Ang Philippine Pavilion ay nagsilbing sentro ng pagpapakilala sa yaman ng kulturang Pilipino. Bida rito ang isang woven art installation na nagpapakita ng mga natatanging kultura at tradisyon ng 18 rehiyon ng bansa. Tampok dito ang Giant Lantern Festival na kumakatawan sa masigla, makulay at masaganang pagkakakilanlan ng Central Luzon. Pag fini-feature yung parol abroad, and kung titignan natin, ang San Fernando Lantern is our best gift to the world. So from San Fernando to the rest of the world, we share our creative Giant Lantern tradition. Itinuturing itong isang mahalagang kaganapan para sa CSFP na kilala bilang Christmas Capital of the Philippines. Sa pamamagitan ng Expo, mas nakikilala ang galing at pagkamalikhain ng mga Kapampangan sa pandaigdigang entablado na makapagbubukas ng panibagong ugnayan at oportunidad hindi lamang para sa rehiyon, kundi lalo na para sa Pampanga. Isa sa mga pinagtulungan ng ating Department of Tourism at City Government of San Fernando. At talagang napakalaking opportunity nito para ma-showcase natin ang parol on a global stage. Nagpasalamat naman si CSFP Mayor Vilma Caluwag sa mga lantern makers na patuloy na bumubuhay sa tradisyon ng Parol San Fernando. Dakala salamat po kareng kapwa Fernandinos, especially po kareng lantern maker tamo. Pag sumikapan tamo pa pong pakagaling-galing tamo, uling makikilala ya po yung parol tamo, alimong king Pilipinas, nune buong mundo. Samantala, kasama ng CSFP delegation, si Volter Mauricio, Consul General ng Philippine Consulate General sa Osaka. Bago ang Expo, pinailawan ni Nakaluwag at Mauricio ang mga parol na inihandog ng lungsod sa consulate bilang hudyat ng pagsisimula ng Paskong Pinoy sa lugar. Bahagi raw ito ng malawak na layunin ng lungsod na ipadama sa mga Pilipino sa ibang bansa ang ligaya at init ng Paskong Fernandino kahit malayo sila sa kanilang pamilya. Ashley Punzalan, CLTV 36 News. May mga Chinese firms sa sumali sa bidding para sa Bataan-Cavite Interlink Bridge pero tiniyak ng DPWH walang anumang dapat ikabahala rito. Ayon kay Secretary Vince Dizon, strengthened ang mga patakaran at babantayang maigi ang naturang proseso para manatili itong patas at transparent. Ang buong detalye sa report na ito. Hindi raw nababahala si Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon sa pagsali ng mga Chinese company sa bidding ng Bataan-Cavite Interlink Bridge o BCIB. Ayon kay Dizon, may mga patakaran na titiyak sa integridad ng proseso at hindi papayagan ng mga blacklisted at may bad record na construction firms.
Kasama rin daw mga ngasiwa sa bidding ang Asian Development Bank o ADB na isa sa mga magpopondo sa proyekto. Giit ng kalihim, nakapagtayo na rin ng maraming proyekto sa bansa ang ilang Chinese firms gaya ng mga tulay sa Metro Manila. Sa pagbubukas ng financial bids para sa BCIB Contract Package 1, pinakamababa ang inihain ng China Harbor Engineering Company sa halagang 4.87 billion pesos. Sinundan ito ng Beijing Urban Construction Group Co. Ltd. At China Wuyi Co. Ltd. na parehong may bid na 5.87 billion pesos. Mahigit 6 billion pesos naman ang bid ng Sino Road and Bridge Group Co. Ltd. At joint venture ng Hunan Road and Bridge Construction Group Co. Ltd. At China Civil Engineering Construction Corporation. Habang lampas sa 7 billion pesos ang financial bids ng POSCO ENC Santa Clara Joint Venture, EIPMI Joint Venture at DM Consunhi. Isa sa flagship projects ng pamahalaan ng BCIB na inaasahang magpapaiksi ng biyahe mula Bataan papuntang Cavite sa 45 minutes at makatutulong din sa pagluwag ng trapiko. Gagastusan ng proyekto ng 3 bilyong dolyar ng Asian Development Bank at ng Asian Infrastructure Investment Bank. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Magtutulungan ng Police Regional Office 3 at ang Jose B. Lingad Memorial General Hospital upang makapagbigay ng dekalidad at serbisyong medikal sa kapulisan at kanilang pamilya. Narito ang balita. Mas pinalakas ng Police Regional Office 3 o PRO3 ang kanilang hangaring pangalagaan ng kapulisan at kanilang pamilya sa pamamagitan ng isang kasunduan sa Jose B. Lingad Memorial General Hospital o JBL-MGH. Magkasama nilang nilagdaan ang Memorandum of Agreement o MOA sa Camp Captain Julian Olivas itong Lunes, October 6. Pinirmahan ito ng Police Colonel Romel Batangan, Deputy Regional Director for Administration ng PRO3 bilang kinatawan, at Dr. Montserrat Chichoco, Medical Center Chief ng JBL-MGH sa harap ng mga opisyal ng dalawang institusyon. Layunin ng kasunduan na magkaroon ng mas malakas sa kolaborasyon ng PRO3 at ang JBL-MGH upang maghatid ng mas accessible at dekalidad at serbisyong medikal para sa mga pulis at kanilang dependents sa rehiyon. Kasama rito ang medical consultations, emergency care, hospitalization at specialized treatments upang matiyak ang kanilang gamutan sa loob ng pasilidad. Sa kanyang mensahe, ipinaabot ni General Peñones ang kahalagahan ng kalusugan sa pagpapatupad ng kanilang tungkulin. Giit naman ni Dr. Chichoco, mas paitingin pa ng JBL-MGH ang koordinasyon para sa medical assistance, referrals, at iba pang health programs para sa PNP personnel. Ang inisyatiba ay sinulong ng PRO3 Regional Medical and Dental Unit sa pangunguna ni Police Colonel Jonar de Guzman bilang suporta sa advokasya ng PNP administration na pangalagaan ng mamamayan at itaguyod ang kapayapaan at kaayusan. Huli ang isang operator ng drug den at mga kasabwat nito sa Cabanatuan City, Nueva Ecija ng pinagsalib puwersa ng PDEA at PNP. Narito ang balita. Timbog ang isang notorious sa drug den operator na kabilang sa Regional Target Watch List ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA, kasama ang dalawa pa nitong kasabwat sa isinagawang buy-bust operation sa Cabanatuan City, Nueva Ecija nitong Lunes, October 6. Batay sa ulat, nagsagawa ng joint entrapment operation ang mga tauhan ng PDEA Nueva Ecija at Bataan Provincial Offices, katuwang Nueva Ecija Police Provincial Office Drug Enforcement Unit, bandang alas 3:15 ng hapon sa Barangay Risdelis. Kinilala ang mga nadakip na sina alias Jojo, 57 taong gulang, at ang mga kasabwat nito na sina alias Emil, 35 anyos, at alias Chari, na 26 anyos. Nasamsam ng mga anti-narcotics agent ang 5 piraso ng heat-sealed transparent plastic sachets na hinihinalang naglalaman ng shabu na may timbang na 15 gramo at may street value na 102,000 pesos.
Bukod sa illegal na droga, nabawi rin sa mga suspect ang iba't ibang drug paraphernalia, isang cellphone at ang marked money na ginamit sa transaksyon. Mahaharap si alias Jojo sa paglabag sa Republic Act 9165, partikular sa Section 5 o pagbebenta ng illegal na droga at Section 6 o pag-ooperate ng drug den na isang non-bailable offense. Habang sina alias Emil at Chari ay kakasuhan ng violation sa Section 7 o pagiging parokya ng drug den at Sections 11 at 12 o illegal possession ng droga at paraphernalia. Pansamantalang nakadetain ang tatlo sa pasilidad ng PIDEA Region 3 sa City of San Fernando, Pampanga. Manatiling nakatutok para sa iba pang balita ngayong araw. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Alamin natin ang lagay ng panahon sa report na ito. Magandang hapon, narito po ang ating latest weather forecast October 7, 2025. Ang Intertropical Convergence Zone ang nakakaapekto sa Visayas, Mindanao at Palawan. Northeasterly wind flow ang nakakaapekto sa silangang bahagi ng Northern at Central Luzon. Samantalang, ang binabantayan po nating bagyo na nasa labas ng PAR, kanina pong alas 3 ng hapon, ay nasa may 2,280 km silangan ng Central Luzon. Ang taglay na hangin nito, lakas ng hangin na malapit sa gitna ay nasa 55 kph at ang kanyang pagbugso ay nasa 70 kph. Ito ay gumagalaw patungong northwestward sa bilis na 35 kph. Ang Visayas, Mindanao at Palawan ay makakaranas ng maulap na papawiri na may kalat-kalat na pag-ulan, pagkulog at pagkidlat tulad ng ITCC. Ang Quezon at Camarines Norte ay makakaranas ng maulap na papawiri na may pag-ulan dulot ng northeasterly wind flow. Ang Cagayan Valley, Ilocos Norte, Apayao at Aurora makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawiri na may pulupulong mahinang pag-ulan dulot ng northeasterly wind flow. Ang Metro Manila at ang natitirang bahagi ng Luzon ay makakaranas ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may pulupulong pag-ulan, pagkulog at pagdilad dulot ng localized thunderstorms. Pinag-iingat ang ating mga kababayan sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa sa hindi ng bahagya hanggang sa malalakas na pag-ulan at severe thunderstorms. Para po sa karagdagang impormasyon, maaari niyo pong bisitahin ang Pag-asa website at social media pages. Mula po sa Pag-asa Clark Weather Station, Bernadette Lucilio, magandang hapon. Kung sawa ka na sa siksikan at mainit na biyahe, subukan na ang SUV na swak sa lifestyle mo. Here comes the Chevrolet Captiva. Hindi lang basta kotse, may forma, may power at may space para sa buong pamilya o tropa. Meron itong 2.4-liter engine para sa smooth pero solid na performance, 7-seater capacity at techy features gaya ng touchscreen infotainment system at rear parking sensors. Sleek sa labas, spacious sa loob, at hindi rin masakit sa bulsa pagdating sa gas. Alamin na ang iba pang features sa siguradong magpapakaptivate sa iyo. Let's watch this. Hi, I'm Catherine Terwell, Sales Executive of Chevrolet Pampanga. Today, we're gonna explore the new model of Chevrolet Captiva Premier. This is the 2025 Chevrolet Captiva Premier. Start muna po tayo sa foot niya. Ang engine displacement niya is 1.5-liter turbo with 4-cylinder with horsepower of 150 and torque with 255 Newton-meter.
Ang transmission niya is CVT, Continuous Variable Transmission, and naka-front wheel drive na rin siya. Sa daytime running light niya, naka-LED na rin siya, may headlamps and fog lights. Dito naman sa emblem niya, naka-upgrade na siya ng 360 camera and meron na rin siyang 2-eye sensor sa harapan. Sa tires naman niya, naka 18-inch alloy two-tone na rin po siya. Ang suspension niya is MacPherson strut and torsion beam. Ang brake naman niya is naka-ventilated disc na rin siya. And ang minimum ground clearance niya is 180 mm. Sa side mirror naman, meron na siyang camera, which is 360 camera view. Sa likod naman niya, meron siyang LED lights, 4-eye sensor, and meron na rin siyang emblem dito. Meron na rin siya nakalagay na Premier, which stand for top of the line. Meron na rin siyang reverse camera dito. And sa trunk naman niya, ang third row niya is pwede siyang na-fold. Kasya isang balikbayan box. Or kung kailangan nyo na mas maraming space, pwede naman i-fold yung second row. Kasya doon, 2 balikbayan box with 1 luggage. Sa door handle niya, meron na rin siyang passive entry na pwede nyo i-access yung lock and unlock without using your key. Kahit na nasa pocket or bag nyo lang yung key, mabubuksan nyo na rin siya directly. Dito sa driver door niya, naka-equip yung mga control niya sa window. 6-way power adjustment na rin siya sa driver. And lahat ng upuan niya is naka-leather seats na rin. At total of 7-seater na yung buong unit na to. Sa steering wheel, naka-equip lahat ng safety features at natitilt na rin siya. Sa cluster naman, makikita yung tire pressure monitoring. Sa infotainment, 10.4 inches portrait na rin siya at touchscreen. Makikita rito yung 360 camera at yung control niya sa aircon. Apple CarPlay and Android Auto siya, pero kailangan pa rin ng wired. Meron siyang auto hold and electronic parking sensor at card holder dito. At compartment. At alam nyo ba, ang Chevrolet Captiva ay nakiles na rin siya at push button starter. At maliban doon, ang Chevrolet Captiva ay meron na rin siyang panoramic sunroof. You can avail this Chevrolet Captiva sa halagang 1.4 million pesos at may discount kami ng 110,000 pesos. Once you avail this Chevrolet Captiva, meron na rin tayong free insurance, 24/7 roadside assistance, floor mats, 20 liters of fuel, and Super Essential tint with 66 heat rejection at 5 years warranty or 100 kilometers, whichever comes first. So para sa mga gusto mag-inquire, you can text or call us sa numerong 0918-854-2221 or 0918-854-2241. Pwede nyo rin pong bisitahin na ang aming Facebook page na Chevrolet Pampanga or pwede rin kayong mag-visit dito sa aming showroom na located sa Jose Abad Santos Avenue, City of San Fernando, Pampanga. Dito sa Chevrolet, together, let's ride! Nagningning sa pandaigdigang entablado ang Pinoy weightlifter na si Albert Ian de los Santos sa edad na 19. Tinambakan niya ang Junior World Record sa clean and jerk sa kanyang unang salang sa senior level ng 2025 IWF World Championships sa Norway.
Matinding impresyon ang iniwan ng Asian Youth and Junior Weightlifting Championships 2025 gold medalist na si Albert Ian de los Santos sa kanyang debut sa senior level matapos siyang bumasag ng junior world record sa 2025 IWF World Championship sa Ford, Norway. Sa edad na 19, naiangat ni de los Santos ang 185 kilos sa clean and jerk sa kanyang third attempt sa 71 kg division, na nagbigay sa kanya ng ika-8 pwesto sa kabuuan ng kompetisyon. Nakumpleto niya ang 136 kilos sa snatch at 185 kilos sa clean and jerk para sa kabuuang 322 kilos, kung saan 6 na kilo na lamang ang kulang para sa junior world record total. Pinuri naman ng International Weightlifting Federation si de los Santos sa makasaysayang tagumpay at sinabing malaking potensyal ang ipinakita ng batang atleta mula sa Zamboanga City. Sa ulat ng IWF, inamin naman ni de los Santos na matagal na niyang target na maabot ang 185 kilos at makapasok sa top 10 sa senior debut. Matapos ang kanyang record-breaking performance, nakatuon na ngayon si de los Santos sa Southeast Asian Games o SEA Games na gaganapin naman sa Thailand ngayong Disyembre. Kelo Makapinlak, CLTV 36 Sports News. Para sa mga fans ng Four of Spades, isang dream come true ang muli silang makita sa entablado matapos ang halos 5 taong pahinga. Brace yourselves dahil nakatakda ng ganapin ang kanilang solo concert this December. Alamin ang buong detalye sa entertainment news ni Janica Gino. Four of Spades is back on stage and ready to bring it. Matapos ang sunod-sunod surprise single releases at anunsyo ng bagong album, handa na ang Four of Spades na makijam muli sa kanilang solo concert sa Mall of Asia Arena sa December 12. Kinumpirma ng organizers na Carpos Media nitong October 5 na ang concert ay magiging espesyal na regalo para sa mga fans na sabik nang makita ang banda sa iisang stage. Ang concert announcement ay kasunod ng comeback ng original lineup na sina Unique Salonga, Blaster Silonga, Badjao de Castro at Zild Benitez na muling nagpasiklab ngayong taon sa sunod-sunod na surprise drops. Nagsimula ito sa comeback single na Aura noong July 16, sinundan ng Nanaman noong August 13 at Konsensya nitong September 10. But aside from the concert, the band will also release their second album, Andalusia, on November 5, 6 years after their critically acclaimed debut album, Clap Clap Clap, in 2019. Matatanda ang nag-anunsyo ang Four of Spades ng indefinite hiatus noong August 2020 para magpahinga at mag-focus sa kanilang project. Ngayon, matapos ang halos 5 taon, kumpleto na muli ang 4 na miyembro at handa na silang pasiklabin ang stage. Para sa mga fans na gusto mag-avail ng ticket, pwede nang bumili via SM Tickets simula October 15. Ticket prices range from 2,000 to 4,500 pesos. At iyan po ang ating entertainment news. Ako po si Danica Gino para sa CLTV 36 News. At sa mga balitang nakalap ng CLTV 36 News, para sa karagdagang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages sa Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News, sa X at CLTV 36, sa Instagram at CLTV 36 Official. Kanang mga programa ng CLTV 36, pwede niyong bisitahin ang aming YouTube channel na at CLTV 36 Official at ang aming website na www.cltv36.tv. I-promote ang inyong negosyo para mas marami kang maabot sa TV at social media sa pamamagitan ng pagkikipag-partner sa CLTV 36. Magpa-advertise na at i-feature ang inyong produkto o serbisyo sa aming mga news and public affairs program. Para sa inquiries, mag-message sa aming official Facebook page na CLTV 36 Official o tumawag at mag-text sa 0930-381-9332
at 0918-854-2357. Mapapanood din ang mga programa ng CLTV 36 nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 na cable partners. 79 days na lamang o 79 na araw na lamang po ay Merry Christmas na, Pasko na. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs, ako po si Jody Dizon Mercado. Maraming salamat po.